malamig siya guys, mahangin. O, tingnan nyo yung clouds. Yan. So sana mayroon kami magandang ngayon, araw. Ano mga kasama ko. Pinang Pilipina rin. Friend natin, friend. Yun, doon na sila. Maano siya, wala pang tao. Oh. Yan guys. Hindi pa may siya, may pool. Hala, kumikidlat. Ayan guys, ikutin natin. Tignan nyo yun. Doon na sila. Ang clouds! We're not on the lakes. Ay! Ayan. It's morning, 7:30 in the morning. Nandito kami sa Venice. Yes, dito di Jesolo. Marami nangunguha sila ng nangunguha sila ng shells. Marami? Oo, tahong yun. Tahong? Oo. Nangunguha sila ng tahong. Hindi, talangka. Talangka. Pero wala, Hindi pa nagsa-sunrise. Hindi pa maaga pa tayo. Hindi pa nagsa-sunrise dito. Grabe ang cloud. Tira mo kayo dyan, dalawa. Ganda ng first na. Ayan. Tapos i-post na kayo. Tapos i-post mo. Ay, Diyos ko. Grabe ang lamig. Buti pa sila marunong na Guys, yan mga tahong yan siya guys. So, hindi ako makalapit kasi mga tahong yan. Maano yung that is a tahong. Tahong.